tapos na ang sona ng Pangulo, nakarinig tayo ng talaan ng mga numero at mga proyekto. Sa kabila nito, may inasahan sana tayong madiinan na hindi nadiinan. Pumaharap ako ngayon sa inyo para punan ng isang puwang, para maghayag ng isang katotohanan na mahalagang mabanggit ng kahit sinong pamunuan. Ang totoo, Pilipino ang tumulong sa kapwa Pilipino. Pilipino ang sumalo sa kapwa Pilipino. Nakaraos lang tayo sa nakaraang isa't kalahating taon dahil sa lakas na ibinigay natin sa isa't isa. Pumaharap po ako sa inyo ngayon para idiin. Maraming maraming salamat sa inyo. Kami mismo sa OVP naging saksi dito. Sa bawat pagkakataong tumawag kami para sa oras, sa donasyon in cash man through our partners or in kind, sa kaalaman at payo na patuloy ninyong ibinibigay, hindi kami nabigo. Palagi kami dinagsa ng positibong tugon. Bago pa ideklara ang ECQ sa Metro Manila halimbawa, nagkaroon tayo ng online donation drive para sa pinaka-urgent na mga pangangailangan ng frontliners, PPE sets, medical supplies, at food and care packages. Maraming salamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng nakipagpuyatan sa atin, sa lahat ng bumunot sa sariling bulsa para mag-ambagan para sa isang sakong bigas o isang kahon ng delata. Salamat sa mga local dressmakers at community-based sewers na hindi nag-atubiling gumawa ng murang PPE sets na magkaubusan nito. Salamat sa mga medical specialists na sumuri at nagsigurong naaabot ng mga ito ang safety standards. Salamat sa mga private partners na nagpahiram ng sasakyan at facilities para sa ating shuttle service at temporary shelters. Sa mga volunteer na konduktor, mga driver, pati mga naggupit sa buhok ng mga frontliners, salamat sa inyo. Nitong nakaraang taon, matinding adjustment ang pinagdaanan ng mga guro at estudyante dahil ipinagbawal muna ang pagpasok sa mga eskwela. Inilunsad natin sa OVP ang bayanihan eskwela para tumugon dito. Sa mga LGU na nakausap namin, sa mga volunteer tutors para sa community learning hubs, sa mga educators, creatives, and celebrities na nakipagbayanihan sa paggawa ng instructional videos, salamat sa inyong lahat. Salamat din sa mga partners natin para maitayo ang sikap.ph, ang ating jobs matching platform para sa mga blue-collar workers, at iskaparate.com na nadala online yung mga maliliit na negosyo. Nandyan din na maraming katulong sa trabaho, apprenticeship program for out-of-school youth, at ang mga partners natin sa pag-rollout ng Community Mart app. Dahil sa inyo, nabigyan ng lifeline, ng trabaho at kabuhayan ang mga kababayan natin sa panahong pinakakinakailangan. Kung maaalala ninyo, bago pa man magpandemya, nag-alboroto na ang Bulkang Taal. Gitna naman ang pandemya nang dumating ang sunod-sunod na bagyo. Isang tawag lang, napakaraming dumating na donations at volunteers. Sa Albay at Camarines Sur, nagtulong-tulong ang private partners natin, pati yung mismong mga residenteng nawala ng tahanan. Dahil dito, nakapagpatayo tayo ng mga permanenteng tirahan para sa mga nasalanta ng bagyong Rolly at Ulysses. Pagbabayanihan din ang ugat ng Angat Buhay Village na naitayo natin doon. Salamat sa lahat ng nakiisa sa mga inisyatibang ito. Noong nagka-surge ulit ng mga bagong kaso dito sa Metro Manila, nagtawag kami ng volunteers para sa bayanihan i-konsulta. Muli, hindi tayo binigo ng kapwa Pilipino. 1,078 na doktor at 3,156 non-medical volunteers ang tumugon. Ang dami rin kasamang volunteer doctors para sa swab cab at vaccine express. Yung iba sa kanila, diretso na sa volunteer duty matapos ang mahahabang shift sa sari-sariling mga clinic at ospital. Kakaunting oras na nga lang ang natitira para sa pahinga,
pinili pa ninyong ialay ito sa kapwa. Maraming salamat sa inyo. Ang totoo, 5 taon na nating nasasaksihan ito. Sa Angat Buhay programs pa lang, private sector na at volunteers ang nakipagbuklod para makapagpatayo ng dorms para sa mga estudyante sa pinakamalalayong lugar sa bansa. Sa Pola Oriental Mindoro at Agutaya, Palawan, napailawan natin ang mga tahanan sa mga pinakaliblib na barangay dahil sa partnership sa pribadong sektor. May mental health facility tayong naipatayo sa San Remigio, Cebu, private sector din ang katulong. Sa Marawi, kaugnay natin ang local community para sa mga livelihood projects pati na sa pagpapatayo ng Angat Buhay Village Shelters. Sa Bicol, natulungan natin ang magsasakang mapalago ang produkto at magka-access sa mas malawak na merkado, lahat dahil sa Pilipinong handang iangat ang kapwa Pilipino. Walang malaking budget ang OVP. Wala kaming malaking makinarya tulad ng ibang ahensya. Ang budget namin, tiwala. Ang makinarya namin, taong nagkakawang gawa. Can you imagine kung ano pa ang kaya nating gawin kung lahat, pati mga desisyon at pulisiya ng gobyerno, ay ganitong klaseng pagbabayanihan din ang tutok? Hindi tumigil ang pagkausap namin sa maraming mga eksperto at meron silang mga rekomendasyon. Mga bagay na pambansang gobyerno lang ang makakapagpatupad at iminumungkahin natin gawin ng agaran. Marami dito nabanggit na natin sa iba't ibang pahayag. Kabilang dito ang mas mabilis at integrated na sistema para sa testing, tracing, and treatment. Pangunahin na ang isang solid na database. Ang direktang paghahatid ng bakuna sa komunidad at tao. Ang pag-review ng perang nakalap mula sa SINTAX upang mailaan ito tungo sa pangangailangan pang-pandemya. Ang pagbabayad ng mga utang ng PhilHealth sa mga ospital para masigurong hindi sila titigil sa operasyon. Ang wasto at hustong pagpapatupad ng universal healthcare. Ang pagpasa ng Bayanihan 3 at ang pagsigurong maitututok ang pondong bunga ng batas na ito sa pagsigurong walang magugutom at walang mawawala ng tirahan. Ang pagpapautang sa mga maliliit na negosyo, ang tulong para sa mga nawalan ng trabaho, at malawakang retraining para makasabay sila sa nagbabagong mukha ng mga industriya. Ang paglalaan ng higit pang pondo para maiangat ang kalidad ng edukasyon. Sa mga susunod na araw, masusubaybayan sa ating Facebook page ang detalye ng mga policy recommendations na ito. Marami po dito, iminungkahi na rin ng iba't ibang eksperto at sektor. Ang sa atin lang, kung hindi pa nagagawa, simulan na. Kung nasimulan na, paigtingin pa. Dahil walang debate sa katotohanan na marami pang dapat gawin upang tumugon at maibangon tayo mula sa pandemya. Kaya nga patuloy ang pagdidiin natin. Walang ibang dapat tutukan sa mga panahong ito kundi ang pandemya at ang kanyang mga epekto. All hands on deck. Laser-like focus ang kailangan. Ito dapat ang isalamin ng budget, ng agenda ng bawat meeting ng pamahalaan, ng bawat memo na ibababa sa buong birokrasya. Kung magkakabit ng billboard at tarp, sana tungkol sa kung paanong makakaiwas sa sakit. Kung may ipapagawa sa isang batalyong graphic artist, sana ang layunin para dumami pa ang magpapabakuna. Kung magpapasa ng mga bagong batas, unahin sana ang pondo at pagpapatibay ng mga sistema laban sa pandemya. Pero bukod sa paglatag ng mga pulisiya, alam din nating may isa pang napakahalagang tungkulin ng gobyerno. Ang itutok tayo sa iisang direksyon. Ang ipaalala sa atin na anuman ang mga di pagkakasundo, iisang bayan tayo. Tungkulin ng gobyerno, lalo na sa panahon ng krisis, na magpunla ng pagkakaisa.
kapag patuloy na lumalabas sa mga kababayan natin kahit pa ECQ, hindi ba mas tamang itanong din natin kung bakit sila nagpipilit lumabas? Baka naman hindi lang sila basta pasaway. Baka magugutom sila kung hindi sila magtrabaho. O baka masiksikan pa sa loob ng mga tahanan nila. Kapag dumaing ang mga doktor at nurse, hindi ba dapat ang unang tugon natin, paano kami makakatulong? Paano namin iibsan ang dalahin ninyo? Kapag may ayaw magpabakuna, hindi ba mas tama na bigyan sila ng insentibo kesa bantaan ng parusa? Kapag may mungkahe, hindi ba dapat makinig muna kesa agaran itong isang tabi bilang pagbatikos at pagkontra? Ang napapansin natin, sa tuwing may problema, para bang ang unang impulse ng iba, hanapin kung sino ang sisisihin, sino ang huhulihin, kaninong kritiko susunod na itututok ang mga troll. Tayo ang lakas ng isa't isa. Pero parang tayo palagi ang pinag-aaway. Tayo ang hinahati sa tribo. Ayon sa kung saang isla o probinsya ka lumaki, kung paano mo iniuumang ang kamao mo, kung sino ang sinuportahan mo noong nakaraang halalan. Kailangan nang itigil ito. Nasa gitna tayo ng isang krisis. Tayo rin ang nagkakahawaan. Tayo rin ang nagdurusa. Tayo ang naaantala sa landas ng pag-unlad. Ang totoo, hindi itinatanong ng pandemya kung sa aling grupo tayo nabibilang o sa kung aling partido tayo may membership card. Kapag may isang nagkasakit, lahat tayo nalalapit sa panganib. Kapag may nawala ng trabaho, hindi lang nalalapit sa kahirapan ng pamilya niya. Bumababa rin ang produksyon. Nababawasan ang perang umiikot sa mga komunidad. Tinatamaan ang buong ekonomiya. Ang hamon sa isa ay hamon sa lahat. Ang pagpapabaya sa isa ay pagpapabaya sa lahat. At kapag tumulong tayo sa isa, naiibsan natin ang pagdurusa ng lahat. Iisang bansa tayong tumutungo sa iisang kinabukasan. Kaya nga ang sangang daang kaharap natin, pwede tayong patuloy na maipit sa hidwaan o pwede tayong makinig at magbukas ng puso sa isa't isa. Pwede tayong magkaisa. Kitang-kita ko sa lahat ng mga inisyatiba natin nitong panahon ng pandemya, mapagmalasakit ang Pilipino. Handang tumulong ang Pilipino. Naghahanap lang ang Pilipino ng espasyo para magbuklod at magbayanihan. Ang kailangan nating gawin, lawakan pa ang mga espasyong ito at sabay-sabay na itutok ang bawat hakbang ang buong enerhiya tungo sa iisang abot-tanaw. Huwag tayong magpahulog sa mga hatian na sa totoo lang ay inimbento lang naman ng iilan upang pabagalan ang biyahe natin tungo sa katuparan ng ating mga pangarap. Ituring ang kaharap, hindi bilang kasapi ng kung aling kampo, pero bilang kapatid, bilang kaanak, bilang kapwa Pilipino. Magkakarugtong ang diwa natin. At ang tanging paraan para madaig ang krisis ng pandemya, ang tanging paraan para maabot ang pinakamatatayog nating mithiin ay ang kumilos ng magkakasama. Buong-buo ang paniniwala ko, mulat ang Pilipino sa katotohanan ito. Buong-buo ang tiwala kong patuloy tayong kikilos upang isabuhay ito. Buong-buo pa rin ang tiwala ko sa sambayanang Pilipino. Maraming salamat at magandang araw sa lahat.